so cool. Bata pa kukul. Ang Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Inutangan po ako ng 8K ng bago kong manliligaw. Feel good morning sa lahat ng kabisyo na suki sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Cherry. Mula po sa Commonwealth, Quezon City. Ang katas ko po ay tungkol kay Jerry na manliligaw ko nga po for 2 months. 2 buwan. Gwapo po. Tangkad. Physically fit. Sabi niya sa akin, ahente po daw siya ng real estate. Pasok na pasok po sa mga standards ko. Kaso syempre dahil 2 buwan pa lang, hindi ko pa po siya sinasagot. Para makasigurado, alam niyo naman yung panahon ngayon. Sa una lang magaling ang lalaki. Damay si Bilyan. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Sarap ng matcha latte nila dito. Yun na nga, Yes? kailan mo ba ako sasagutin? Talagang nasamid ka, ha? Nasamid ako, sorry, Jerry. May ano kasi, may hinahabol ba tayong deadline? Kasi parang nagmamadali ka yata. wala Parang naman. sa pagkaka-check ko, magto 2 months ka pa lang na nanliligaw. Parang ang bilis. Kasi Kung hindi dun na din- ako yung tulad na dating ako na first meeting pa lang. Sinasagot ko na. Ngayon, pasensya ka na. Medyo na-trauma kasi ako eh. Kaya... Okay, I'll give you time. Willing to wait ka naman, di ba? Oo naman. Ikaw pa ba? Sa gandang mong yan, willing to wait ako. Naubo na naman ako. Kasi pinag-uusapan ka kasi. Pag ganun daw yan, pag nasamid ka, may taong... Ito nga, pinag-uusapan natin Kaya nga. tayong dalawa. Kain ka, no? Lagi ka nakatitig sa akin. Baka matunaw ako niyan. Yes?
Teka, kasi, yung past relationship mo nung nakaraan, previous, ilang months kayo nun? Previous ko? Oo. Halos 2 taon din. Pero Uy, hindi. matagal Hindi nag-meet yung schedules namin. Pero nakatagal kayo ng 2 years. Medyo. Maganda na rin yun. Magkalaban kasi, ibang real estate sa kanya, iba rin sa akin. Kaya, Ay, does it matter? hindi naman. Pero, conflict of interest, kumbaga. Ginawa mo naman kompetensya yung jowa mo. Hindi ako, siya. Nung siya. nakabenta ako ng kondo. Competitive siya. Yes, very Bakit competitive. di ka niya mahal? Siguro nga. Bakit? Ikaw ba mahal mo ako? Nasamid na lang. 2 months pa lang. Mag-antay. Dadating tayo dyan. Hindi naman ako makikipag-date sa'yo no kung wala kang chance. Sa mid ka. Bigyan kita number. Ganun daw yun 7. Oh. G. Jerry. Bago. Sa mid ka na naman. Di ba? In fairness, napakiling ako na. Andito na nga tayo, naiisip mo pa rin ako. Oo naman. Kaya nga tayo nag-uusap. Wait. Teka lang. I have to take this call. Okay lang ba? Saglit lang. Okay lang ba? May tumatawag lang client. Ay, Saglit lang ha. Sure. Sige, magkakape lang ako dito. Yes po. Napaka-ideal. Ideal talaga nito ni Yes ma'am, Jerry. yes ma'am. Yes. Alam mo, Lord, feeling ko ito na yun. 2025 para ka talaga sa akin. Yes, ma'am. Sorry Yes, muna sa iba ha, pero para sa akin dun 2025. Alright, ma'am, yes. Gwapo, masarap. This coming weekend, we'll schedule Tapos, siya pa yung nagbabayad sa mga tripping. dates. Yes, tripping. Yung previous relationship ko, 50-50 kami. Okay, Tapos ma'am. madalas ako Yes. pa. Tapos ngayon, Okay. I'll see you. Lord, sa akin na itong 2025 Yeah, we'll also have a na condo to, unit in please. BGC and Pero, also in kailangan mo mag-intay, Jerry. Pasay. Yeah, Kailangan near mag-intay. MOA. Pero ikaw We na also yun. have- Ano ka ba? Okay. Thank you. Sorry na. Kailangan ko lang ikaw pag-intayin. Pero ikaw na yun, Jerry. Ikaw na yun! Ay, I'm so sorry for that, ha? Medyo may client lang. Hindi. Din. Ikausap din ako. Okay. Saan na ba tayo? Pwede pahiram ng pera? Joke. Ikaw naman. Tama ba yung narinig ko? Hindi ka naman mabiro. Hindi ka naman mabiro. Ikaw naman. Pero, seriously. Baka may 8K ka. Babalik ko naman. Pasensya na talaga. Ngayon lang medyo, yung client ko yun na kasi, pag nakuha ko yun, of course, ang commission, tutubuan ko pa yan. Promise. Lord, Ngayon lang talaga. kanina nagpe-pray ako. Ano ba itong binibigay mong sign sa akin? Kung hindi ko alam, pero Lord, parang siya baka naman nangangailangan talaga. Hey, are you okay? Parang Oo. tulala ka. Ano yun? It's Sabi just mo? 8K. 8K lang, 8K. 8K? May hahabulin lang akong papeles for this. Tapos, pag na-process yung client, yung kausap ko lang, pag na-process ko na yun, siyempre, commission. Bahala sa'yo. 8K? Only lobster, gusto mo yan? Only shrimp, only buffet, crabs, seafoods, akong Hindi bahala ako sa'yo. nagsisifoods. O kahit ano nga, steak, only steak, akong bahala sa'yo. 8K. Only Wagyu. Wagyu lang? 8K? Yeah. Ngayon na ba? Pasensya talaga. 1, 2, 3, Pasensya talaga. 8K. Ay, thank you. Babalik ko naman. Promise. Ayun ko, ano? Thank you. Sure ko lang, ha? 1, 2, Oo, sige, baka kasi kulang. 7, 8. Mga bagong 1,000 bill yan. Oo nga pansin ko nga Bawal ba itong tupiin? Hindi naman, pero tinatago-tago ko yan. Hindi ko ginagastos Okay. kasi bago. Uy, thank you so much. You're such a Don't, blessing in don't disguise. mention it. Don't mention it. Babalik ko Okay to. lang. Oo, okay lang, no? Ano ka ba, naiintindihan ko yung ganyan? Thank you so much. Sige. Basta, next time. Ako na bahala sa kape natin, ha? And sa donut, ako na magbayad dyan. Sige. May 8K na ako, Sige. Okay?
Ako lang ba? O pati kayo na nag-iisip na parang ang cringe. Nanliligaw pa lang si Jerry, nangutang na po ng 8,000 ha, 8,000 pesos, knowing na real estate agent daw siya. Kaya po ako napapaisip kasi sa previous relationship ko, 50-50 kami lagi sa gastusin. At madalas ako yung nagbabayad. Graduate na po ako sa ganong sitwasyon eh. At this time, sabi ko, Lord, parang si Jerry na yun kasi siya yung sumasagot sa mga dates namin at saka gwapo, matipon, masipag, professional. Pero nangutang po ng 8,000. Pero sige, sabi ko nga, 2025, eto na yung para sa akin. Itong taon na to. Grabe naman yan. Grabe naman talaga yan. Uy, Grabe. ako pa may manliligaw, tapos dapat ako ang mangutang sa kanya, hindi ako yung utangan, girl. Ayan ka na naman. Alam mo, Hindi ka ba nadala sa past mo? Di ba, Kim? hinaan nyo naman naririnig ng mga... Sabintangan na naman ako. Alam mo, grabe ka. Ang liit naman ng pinautang mo. Nangangailangan yung tao. Kanino ka ba, kampe? Oo nga, Kim. Ako kasi yung nanliligaw eh. Kaya ako, binabalansi ko yung mga bagay. Hindi ako lagi, kaibigan ko kayo, pero hindi ko kayo lagi kakampihan ha. Ba't ganun? Huwag Kasi ka na ako 8K lang. kaibigan. Tsaka bakit di butal? Dapat 10K, dapat laging even number. Dapat laging round up. Dapat ba yun? 10K. Malay mo, ibalik, nangangailangan talaga yung tao. Grabe kayo makahusga. Kasi ganyan din ako, Trixie, sa nililigawan ko. Pinapautang agad ako eh. Ay, nagnegosyo ka na pautang eh. Eh yan, hindi naman nagnegosyo ng pautang. Hindi, ako ang nangutang sa nililigawan ko. Ay, ikaw yung nangutang. Oo, kaya nakarelate ako kay Jerry. Kaya, unawain nyo lang, alam nyo, sa buhay, makinig kayong maigi. Pengin ng background music dyan, Trixie. Ay, naku, ayan na naman tong... Ganito yan eh. Ah, May mga, kahit ako yung naliligaw, kasi yung nanay ko, lumaki siya sa mahirap na pamilya. Ayoko maranasan niya yun, kaya ang ginawa ko sa nanay ko, nangungutang ako sa manliligaw ko, binibigay ko sa nanay ko. wow! Ang ganda ng strategy mo! Kaya kayo nabubuhay dyan sa Naku, pangutang Kim. mo? Pero Trix, hindi ko na alam yung papakinggan ko sa inyo ni Kim. Kung okay lang ba yun? Ano ba? Dapat madala ka na to sa ex mo! Hindi ka madala! Ikaw all tumabayad one kayo. Si Kim, yes. Okay lang. Ikaw, one. Oh. Ako kasi, kailangan pa natin ng isang botohan. Isa pa. Bong! Naglilinis pa ako dito. Bong, ikaw ba nanliligaw ka, nangungutang ka na? Oo, tapos tinatakbuhan ko na. O, D21. Paano yan, Trixie? Sabi ko sa'yo. Maawa na kayo siya huwag nang... na kasi yan. Siya na ba yung tumatawag? Oo, siya. Oo nga, gwapo nga, no? Diba? Hello? Hi, kumusta? Okay lang, maganda pa rin. Ikaw, asan ka, Jerry? Sa... Kanina, nasa puso mo nasa isipan mo na. Di ba, Mars? Sobrang nakakakilig siya, di ba? Mars, ganyan Mars, din yung siya ex mo. Ganyan din yung ex mo. Pinapakilig ka, tas ikaw Mars, yung hindi, iba. pinapakilig ka at pinapagastos ka. Hindi, totoo nga, Trixie. Iba talaga. Are you still there? Yes. Dito lang So weekend kita tayo, ha? May surprise ako sa'yo. Mars, ayan, nababayaran na ako. At saka baka Buti bigyan naman. ako ng flowers, di ba? Buti naman. Di ba, Valentine's? Ito na yun. Sasagutin ko na siya eh. Talaga? Kasi babayaran ako niyan. So, I'll see you sa weekend, ha? Sige, And see by the way, you. thank you dun sa tulong mo. Malaking bagay talaga. So, this time, babawi ako sa'yo. O, di ba? Mapanghusga kasi kayo sa mga mahihirap katulad namin. Okay? Magbabayad dyan, Trixie. Oh, I'll see you. See you. Bye. Trixie. Ay, naku, yan na. Nadali na naman ang Bong! friend natin. Ito na, Bong. 2025. Ay, nako! Niniwala ka na naman dyan. Ba't ganyan ka ba? Basta gwapo, ako hindi gwapo.
excited po ako, Uncle and Tita, na makita si Jerry sa Valentine's Day dahil sabi niya, isa-surprise niya ako. At grateful siya sa akin kasi natulungan ko siya. Busy nga daw siya para makabenta ng kondo para may pambayad sa akin. Nakita ulit tayo. Sorry ha, sobrang busy ko talaga. Salamat sa flowers ha. May pa-flowers ka pa talaga. Thank Siyempre, you. ano na rin yun. Alam mo yung ex ko, hindi ako binibigyan ng flowers nun kahit birthday ko, Valentine's, Pasko. Talaga? Pero ikaw, grabe, parang mamahalin to ha. May dollars pa. Totoo ba tong dollars? Ay, di fake lang yan, syempre. Baka naman nakawin nung rider eh. Uy, grabe ka sa mga riders. Hindi ba Hindi ko sinasabi ko lang perang totoo kung ilagay ko. Pero Kaya thank you. papalitan ko rin Happy yan. Valentine's Day. Happy Valentine's Day sa'yo. Ay! May pakis na agad. Bakit? Valentine's Day naman. May occasion naman. Thank you talaga. Malaking tulong yung pinahiram mo sa akin. Ano ka ba? Kaya this time... Ay, babayaran mo na ako? Thank you. Salamat. Actually, pwedeng makahirit pa. Kasi hindi nakalusot yung papeles eh. Pag nakalusot, ita times 2 ko, promise. Times 3 pa. Makahirit ng? Nang hiram ako 8K, di ba? Gawin ko ng 12K para 20K, babalik ko sa'yo. Then, gawin kong 40K yan. Times 2 ko, promise. Manghiram ka ng 12K ngayon? Oh, sana. Para malusot ko lang this time. Kaya na yun. May konting alam mo naman, may mga padulas, di maiwasan yung mga SOP. Tumigil ka na. Bakit? Sa'yo na yung bulaklak mo. Pabili-bili ka pa ng bulaklak. Sana yun ang nangutang ka. Sana yung pinambili mo ng bulaklak sa'yo na. Tapos mangungutang ka? Ano yan, bang suhol mo? Inutang ko rin yung bulaklak eh. May suki kasi ako sa Dangwa. Inutang ko lang din. Jerry, nasa katinuan ka ba? Nangungutang ka sa nanililigawan mo. Nangungutang ka sa nililigawan mo. Naan mo naman yung boses mo. May mga ibang tao. Hindi ka nahihiya? Kalalaki mong tao, nangungutang ka ng 20,000 sa nililigawan mo. May something ka ba? Teka lang, ba't ka ba nagagalit? Babayaran naman kita eh. Asan yung, bayaran mo yung 8,000, bayaran mo. Kung ayaw kaya mo, nga sabi ko sa'yo, ibalik ko yan. Kung mag-skandalo dito, bayaran mo. Wala nga akong pera, kaya nga ako nanghiram sa'yo eh. Binubudol mo ko, walang yaka. Ang kapal ng mukha mo. Akala mo mabibiktima mo ko, ibalik mo yung 8,000. Idediretso kita sa pulis, idediretso kita. Babarangay kita. Ito naman, hindi naman na mabiro eh. Hindi mo ko mabubudol, Jerry! Ibalik mo yung 8,000, kapal ng mukha mo. Kapal ng mukha mo. Naliligaw ka pa lang, nangungutang ka na. Ano yung ugali mo? Buti nga, hindi mo pa ako sinagot. Ganyan pala ugali mo, sama na ugali mo. O matitrigger ka? Hindi ako nahiya. Paparinig mo dito sa mga taong kumakain dito? Oo, paparinig ko! Yung naliligaw po sa akin, nangungutang ng 20,000! Tingnan nyo gano'ng kasama ugali ng babaeng to, iskandalosa pa. Napaka-iskandalosa. Buti nga, sabi ko na eh. Iskandalosa? Actually, lang yun. Paing ko lang sa'yo na manghihiram ako ng another 12K. Pinapainan lang kita. Ang kapal ng mukha mo! Buhusan kaya kita ng kape! Sige! Diyan ka na! Ibalik mo yung utang mo ha! Papapulis talaga kita! Ibalik mo! Demanda kita! Mambubudol! Para 8K lang? Budol! Yes. Scammer! Para 8K lang? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!